Burger King. Ang king may burger or burger na walang king. Marky Mark. Uy, ito na naman si Ken eh. Talagang ano nga pare ah. Magnet ka ng mga hayop pa. Parang ano ka talaga ng mga hayop ah. Oh, hi ka naman sa camera. Kita ka dyan pa eh. Ay, gano'n? Oo. Naka 360 yan. Oo. Hello? Marky. Sino nga Marky? Let's go, boys! Bukas NEL boys ka. Oo. TV naman. You know. Ito pwede to kahit nagja-jogging tayo pre. Oh, gano'n? May stabilization. Kaya tinatanong ko kung may selfie stick ka para pwede siyang buwan. Wala ito, eh. Sige, masaula agad ako. Siyempre.
pinagbabaykan nyo, yung Bukawi. Yung gusto. Ano yun? Yung kaliwa doon, yung arko. Ah, doon sa Arco. Ano nakikita doon? Ano nakikita doon? Yung Ha? Ay, hindi pa ako nakapunta. Tingnan ko, sipagin ako bukas. Ha? Wala. Kaya, talaga. Ano sila? Ilang taon na sila? Ilang taon na sila? Bata pa sila? Ah, mas matanda. Ah, oo. Gusto ko nga, siguro kung bibili ako ng isang bike, bibili ako ng gravel bike. Para hindi na ako mag-MTB gravel bike. Rest lang po. Ganda rin mag-grade. Tatalong-talong. Aso, warak yung ano mo. Ano ba? Ganda dito. Easy. Ano tong bundok na yun? Ang tawag ko din. Ang tawag din. Gawa sa limestone. Yung sa yun, yung antipolo pala nasa ilalim. Mukhang nilugaw. Buong araw ka na din siguro. Walang alisan. Nilugaw. Taubin mo daw yung kaldero eh. Woo! Rock.
kapag ganito eh. Sa magkakalayo lang tayo. Nagmamas na ako pagka, syempre, tigit, pasok ng 7-Eleven. Tabihan mo. Maning. Ano tawag dyan sa tindahan na yun? Yung ano? Dyan sa pinitigilan? Yep!
baling. Yan, practice ko ng smasher.
Mura lang naman, 50 pesos. Pero kitang kita ka pa sa ano eh, gabi. Oo. Oo, kitang kita pag gabi. Parang nasa ano, Serga. Ay, ako ng 4 eh. Dahil ano. Smasher. Before you go. Smasher. Loko. Big break. Small catch. Big cock. Big cock. You know the big cock. Yun know, umaga. Gumigiling eh, no? Titigil ba tayo? Ha? Titigil ba tayo? Diretso na? Okay. Palo Alto. Si Bea. Love you, Bea.
sobrang liit ng radar. Ito yung radar. Parang ano lang ah. Ayan lang yung radar. Parang ano, tama. Pero tawag dito radar. Garden cottages pa eh. After? 9% kasi dun eh. Tinitingnan ko din sa multisportt. 9% yung ano? Climb. 9% kayang kaya. Big ring, small cogs. 1 cog to spare. Smasher eh. So dito na kami sa radar. Ano sabi mo, Ken? Malakas si Doc. Si Doc malakas. Wala, taba ko na nga eh. So madami nagmumotor Si Doc, dito. big rings, small cogs. Alam niyo na kasunod. Big pit. So madami nagmumotor dito. Kaso walang dumaan nung kailan ako nag-video. Hindi talaga tayo mag-share ha. Ako Doc, dito lang ako Doc. Pwede naman kayo tumuloy. Ayaw mo ha. Antay ko kayo sa Ma'am Big. Sabi ma'am, u-turn pa kayo. Ang sarap mag-bike. Si Ian Howe yun eh. Ang sarap mag-bike. Hello mga kasira. Sira yun. Hello mga kasira. What's up mga Kabacats?
What's up? Nangyari dyan? Parang wala naman. Ha? Sag. Huwag ganun. Dapat kasi pag nagsasag sila, doon na sila sa ano. Nakabog yung isasampa na lang. Sorry na. Yun o! Ganda pa eh. Pag nag-video ka, I don't know. Wait lang.